Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update. Panibagong balitaan na naman ang aking hatid at pag-uusapan natin ngayong gabi or ngayong araw ano kung anong uh, uh, araw man sa inyong mga lugar diyan sa inyong bansa. At isa na nga sa ating tatalakayin ay tungkol sa binitawang salita nang isang dating writer na ngayon ay director na para sa dalawang host ng TP na sila Isko at Buboy na pawang katotohanan lang ang sinabi niya pero syempre nakakahiya ito sa side ng dalawang host ng TP dahil na real talk sila ng isang direktor lalo na po kay Buboy Bilyar na kung saan ay ayaw na ayaw niya dito mamaya ibabahagi ko sa inyo ang tungkol dyan at bukod pa nga dyan at hinding pag-uusapan ng tungkol sa dalawang host ng Itbulaga na kung saan may dapat po silang malaman so ano ito kahit sa TBJ kahit sa ikbulaga, dapat nyo po itong malaman. Yan ang tatalakayan at isisiwalat natin mamaya. Pero bago yan, ibabahagi ko lang sa inyo itong plenex ni Atasha Mulak sa kanyang Instagram account na picture mula po sa mga fans niya na kung saan ay pinadalhan po siya ng paborito niyang pagkain. So, meron ditong panset and meron ditong fishbowl na kung saan ay paboritong paborito po ni Atasha Mulak. Mula ito sa Atasha Squad Official. So, ito po ay mga fans ni Atasha Mulak. So, nakakatuwa, no? Talagang marami po ang nagmamahal kay Atasha, lalo na nung tumapak ito sa Itbulaga. Mas lalo siyang nakilala. Marami kasi yung natutuwa kay Atasha kasi Kengkoy, no? Uh, kenkoy siya, kalog at masaya po siyang kasama. Bagay na bagay siya sa si Itbulaga dahil may pagkakomedyante din itong si Atasha. Although, laging kabado yan, no? ayon yun kay at agamulak ba? Diba? Pero mahal na mahal kayo niyan dahil sobra-sobra daw yung pagsuporta po ninyo na binibigay sa kanya. Napakasarap naman atasya ng panset and nitong uh, fishball na pinadala sa inyo. No? Sana maubos mo to. At uh, maraming salamat kasi maraming nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Samantala pag-usapan naman natin ang tungkol sa dalawang host ng It uh, na kung saan ay dapat po nila itong malaman. Dapat makarating sa kanila na may ganito palang mensahe po sa kanilang dalawa no ang isang napakaliit na bata na siyang nagiidolo po sa kanilang dalawa ni Karen and syempre nitong si Atasha. So pinost ito ng magulang ng bata sa Facebook yung naturang mensahe na sinulat nung bata. So mula ito kay Angelus Trinidad Motu, 6 days ago niya pa po pala itong na-post ano. Sabi niya, "Hi TBJ, I would like to share my daughter's handwritten letter to the people of EAT." it Bulaga na. And also, Miss Karen Ice Troop and Atasha Mulak, a handwritten letter is always her way of expressing how that truly feels. I am just proud that at her young age, she knows how to show appreciation towards people. She wants this letter to reach you, so I figured I can just post this online. So, ano po ba yung nilalaman ng naturang write, uh, handwritten itong si baby. Sabi niya, Dear Eat, ako po si Ika ba yun? Gusto ko po matuto mag-bike. Gustong gusto ko po kayo at sana po hindi po kayo mapahamak. Love na love ko po kayo. I love you at love ko po din si Ate Karen. Tash din po. I love you E80. it Itbulaga po yun. So, Nakakatuwa o, oh. tingnan nyo naman po, hawak-hawak niya po yung letter. Nakatunayan ay eh, siya po talaga yung sumulat niya. Nahandritin niya po talaga yan. And pinag-aralan ko yung sulat niya. Sulat niya po talaga, sulat bata. So salamat ano dahil pinost ito ng nanay niya. At uh, through this vlog, sana makita nila Atasha, Karen at ng Itbulaga ang isang munting batang nagiidolo at nagmamahal sa kanila. Imagine, batang bata na i-inspire kay Latash, Karen at si Itbulaga, sila po yung kinagigiliwan ngayon no, ng young generation. Yung Itbulaga, si Karen, si Atasha, and then sila Miles, si Maine, no, si and syempre itong si uh, Rice sa May So, so nakakatuwa naman kasi talaga sila. Sana mapansin po ito ng Itbulaga or ng TBJ. Nang sa ganun, ang munti niya pong kahilingan ay matupad. Sana makita natin siya sa Itbulaga Studio soon. Pwede ito sa Dear Itbulaga, no? Ang uh, yang young, letter sender natin, young letter sender natin, ang uh, kahilingan niya ay sana daw matuto siyang magbike. So, good luck at God bless sa'yo, baby. Sana makatulong ang exposure mo sa update namin. At makarating kay Atasha at kay Karen or si Itbulaga, pakishare na lang din po ng naturang update natin ng makaabot po kay Atasha and uh, Karen, okay? Or si Itbulaga. Samantala, pag-usapan naman natin ng tungkol sa binitawang salita ng isang director sa dalawang host ng TV na kung saan ay na real talk po sila. So mula ito kay... Uh, Ginoong Ronaldo C. Carvalho. So sa mga nakakalala po kay Ronaldo Carvalho, dati po siyang writer, ngayon ay director na po. So Thursday afternoon, 4.45pm, 5.10pm niya ito, uh, Finos. Sabi niya, Diyos ko, pachip na ng pachip at pabadoy na ng pabadoy ang image ng dating mayor ng may nila at tumakbong presenteng artista na si Isko Moreno. Si Buboy Binyer na lang ang ka-level niya. Magkasama yata sila sa isang show sa Gedli daw. Kung ano man yung Gedli show na yon at ano man ang big sabihin ng Gedli, never heard. Definitely, never kong napanood ang show na yon. Isko Moreno siya, hindi man lang siya ginawang solo guest ng pastok ni Boy Abunda. Everyday nanonood ako ng pastok with Boy Abunda, kabisado ko na ito. Solo guest ang bawat big star caliber na artista. Pag di masyadong sikat, walang fans, hindi masyadong interesante, kausap, isinasama sa dalawa o tatlo guest na wala talagang saisay. Buti, napakahusay talaga mag-interview ni Boy Abunda. Wala siyang uh maitanong kina Isko at Buboy pero nagawa niya ng paraan na magbukhang interesante ang usapan. Honestly, wala akong nauunawaan sa usapan nila lalo tungkol sa showdown nilang never kong napanood. Isa sa mga narerespeto kong personality sa showbiz ay si Isko Moreno sa layo na nang narating niya mula sa pagiging basurero sa tondo nung teenager pa siya. Lalo na pag naalala kong ako ang unang nag-interview at nag-write up kay Isko sa Jamie 7 Studio as requested by Kuya Germs, the late German Moreno. I wish mapangalagaan ni Isko ang personality at image niya na wag magdidikit sa mga walang awawang personality like Buboy Bilyar. Kumedyan ding pilit na nagpapatawa na hindi naman nakakatawa nonsense personality. Sana maging isa si Isko sa mga bida ng seryosong teleserye na pwedeng maging top ratings exploring his ability as an actor. At this point, habang nagpapakabaduy si Isko, mas daig na siya ng bumubong ganyang anak na si Joaquin Domagoso, class ang image, ang ganda magsalita sa mga interviews at napamanood ko lahat at the same time napakahusay pang award-winning yung actor of this generation. Pwede na ngang magsama si Naisko at Joaquin sa isang pelikula na different, very interesting story o father and son na never pang nagawain a film. Wish ko yan sa kanilang mag-ama but not with Buboy Bilyar please. So, totoo po yung sinabi niya, no? Talagang uh, pagkasama niya po si Boboy Villar, eh bumababa po yung imahe nitong si Isko Moreno. Paano ba naman itong si Boboy eh nagpapaka trying hard magpatawa, no? Na siyang hindi naman po bagay. So, simula po nang tumapak sa TV itong si Isko, nawala po yung class niya, no? Parang nawala kasi nga dahil sa mga nakakahalubilo niya na mga host katulad po ni Buboy. So ano po ang masasabi ninyo dito po sa binitawang salita ng dating writer na ngayon ay director?